So what's up mga guys? Welcome sa Delicious TV. So ang menu natin for today ay sinigang na manok or chicken tamarind. So ito guys ang ating mga ingredients. Ang chicken thigh and then kinas ko na guys. And then gagamitan ko ng chicken soup stock, cooking oil and then ang sinigang mix. And then ito ang ating vegetable, ang pechay, fresh chili, tomato, white onion, garlic and ginger. And then ito lang ang ating spices. Salt, chicken powder, and black pepper. So, simulan na natin guys. So, ayun guys, ready na ang ating teflon. Then, ilagay muna natin ang cooking oil. So, pag medyo mainit na guys, ilagay na natin ang garlic and ginger. Then, sutay-sutay lang natin guys. Habang sinusutay natin yan, ilagay sabay na natin ang ating white onion. So, continuous lang tayo sa pagsusutay. So, after natin guys maisutay, ilagay na natin ang chicken. Then, ilagay lang natin ang pagsusutay guys hanggang sa mawala ang first ng ating chicken. Then sabay na natin ang ating tomato guys. Then finish lang tayo sa pagsusutay. So after nyan, pwede na natin ilagay ang ating mga ingredients. So ilagay natin ang salt, chicken powder, black pepper, and then ang ating soup stock. Then hintayin na natin ma-well done. So sa huli na natin ilalagay ang ating sinigang mix. Then takpan muna natin guys. So pakuloy muna natin siya ng 5 minutes. So after 5 minutes guys na kumulo, then natin ang takip. Then lalagay na natin ang tamarind and chili. So unahin natin ang fresh chili, then ang ating tamarind soup base, ang sinigang mix, 20 grams dahil 40 grams to eh. Then lagay na natin ang ating pechay. So guys, pakuloyin lang natin guys ng 1 to 2 minutes. Well done na to guys. So takpan lang ulit natin. So after 1-2 minutes guys, well done na ang ating chicken sinigang o sinigang na manok. Wow, delicious. Ito natin ang fire. So, let's plate mga guys. Ito natin ang chicken. Wow, delicious. Chili. Then, pechay. So, well done ang ating sinigang na manok or chicken tamarind. So, thank you very much guys for watching. See you in my next video.